What's up mga ka-TJ? So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon kung makikita mo, may pagkain sa harapan natin. Kung ano yung gagawin natin? Ano yung gagawin natin, guys? Simple lang. Magmumukbang tayo. So, thank you po sa nag-sponsored ng seafoods mukbang na to from MEGUMI'S Food Services. Thank you so much. At sa pinakamabait na owner, si Ate Tizay Morales. Thank you so much. Sobrang ganda. And ngayon, nakikita ko pa lang tong seafoods na to. Alam kong sobrang sarap niya na. Partida, hindi ko pa siya natitikman. So, what are you waiting for? Let's start! So, ngayon guys, may special guest tayo. So, actually, hindi ko to siya mauubos. Hindi naman pwede na seafoods lang yung kakainin ko. Dapat may kanin tayo. Siya po yung may dala ng kanin. So, para, alam mo yun, para kompleto yung pagkain natin ngayon. So, please welcome my very, very supportive boyfriend. So, Demet! Ang yabang mo. Sige na, kakain na kami. So guys, ipapakita namin kung ano yung mga kasali sa seafoods mukbang ng MEGUMI'S Food Services. So, eto, may crabs. Ayan, kung makikita mo, ang sarap. Crabs. Tapos, may shrimp. Ayan, shrimp. Tapos, may corn sila. Corn. Ayan, yan. Kikita nyo. Tapos, ang tawag nito? Shell? Okay, shell? Hindi. Ang tawag nito? So, may shell sila. Ayan. Gutom na ako, Lodi. So, magsusuot kami ng gloves para hindi masyado madumi yung kamay namin. Aray. Ang hirap pala isuot nito. Nakikita mo sa mukbang ng mga ano. Ang dali lang nila isuot. Ang hirap kasi mag-ahaba yung kuko. So, let's start guys. Kakain na tayo. So, ang uunahin kong kakainin. So, ngayon pahinga ako kasi gutom na ako. Okay, so. Let's Amen. eat! So guys, meron kaming Coke na no sugar. Yan. No sugar to no sugar. No sugar. Sarap. Kaya na butas. Ang sarap ng seafoods nila guys, promise. Tsaka hindi matigas. I love MEGUMI'S Food Services talaga. Sobrang bait pa ng owner guys. Upcoming na yung ano nila. Ay, upcoming. Ongoing na yung ano nila, yung store nila. Ngayon is, nagdi-deliver na lang muna sila ngayon. For after 3 weeks siguro okay ng store niya. Pwede na kayo makabisit sa lahat ng taga-Jensen. Sarap. Suntikman pa. So guys, ako. Ang sarap. Paganda to paganda eh. Asan yung sauce? Naubos na? Wala na, binus ko na. Ganito masarap oh. Ano ko yung corn nila? Bakit kailangan ko may kasama? Kasi hindi ko ito maubos. Eh, ito matakaw. Na-feel ko maubos ito ngayon. Ang gulo ng buhok ko. Ito yung pinaka-favorite ko talaga. Ang sarap. Ang tamis ng sauce nila, guys. Juicy.
Gaano kalaki? Tignan nyo. Ang laki. Sulit yung ano eh. If ever order kayo, sobrang sulit. Kasi sobrang puno. Sarap. Ang sarap. Shit. Anong kumakain? Ay, may potato sila. Guys, yun o. Mahilig pa naman ako sa ganito. Oh. Oh, lala. Oh, lala. Ganyan ko guys. Huwag mo na lahat. Damihan mo. Mainit pa yung rice namin na. Ay, sorry. Tumapon. Gusto ko yung sabaw. Watch! Ayaw ma-focus. Tap mo muna din. Tap mo muna. Ano yung nagmukbang? Ba't yung iba, pag nakita ko ng mumukbang, ang ganda nila. Parang ang dugyot na nung kumain. Hindi ako lang pala. Guys, ako sa inyo guys, try nyo umorder. Sobrang sarap guys, promise. May sauce. Paparinig ko sa kanila yung tamis ng hipon. Alam mo, hindi ako marunong kumain ng carbs. Paano ba? Saan ito nag-open dito? Paano ito open? Ah, okay. Kumakaw po ng mahalo. Alam mo, lapit ka. Yung maganda. Oh, lala. May gunting tayo, di ba? Ha? Na. Ang sarap. Ano ba itong pinaggagawa ko? Sausaw natin, guys. Ito. Oh. What is that? Kumako? Magic. Magic. By the way, guys, magpapag-giveaways ako sa vlog na to, guys. Hindi mo alam. Araw, ayan, no? Ito yung pinakamasarap, eh. Ang sarap. Kailangan, if ever, kakain kayo. Namnamin nyo. Kasi, guys, marami sobrang sarap. Nakakain ba to? Ano to? Hindi. Alay, kailangan ko na ata ganito. Oh. Ako din. Wait lang. Ang dulas. Oh. Oh. Tsakain tayo tahimik. Ano, sorry. Sorry. Dumigay ako eh. Ito palang nakakain ko. Busog na ako. Pero let's do this.
Ang sarap ng sarap. Hindi ka magsasawang kumain. Guys, may pag-giveaways ako guys, okay? Sa vlog na to guys, pipili ako ng 5 person sa giveaways ko. So, ang kailangan mong gawin, nakasubscribe ka sa channel ko. Tapos, naka-follow ka sa Instagram ko mismo. Tapos, kailangan ma-share mo yung video na to. Kailangan naka-public guys para makita ko with the hashtag TJ with heart. Okay? Ulitin ko, na-share mo yung video na to with the hashtag TJ with heart. Tapos, ang kailangan yung gawin para makasali kayo sa giveaways, at ang kailangan yung gawin is naka-like kayo sa mismong page ng MEGUMI'S Food Services. Andito yung link. Yung nila. Ito yung ila-like nyo. Okay? Dapat naka-public yung share nyo para makita ko ha. Tapos, abang kayo sa vlog ko kasi doon ko sasabihin kung sino yung winner. Okay? Tapos, pag natapos mo na lahat, or na-share mo na, nakapag-subscribe ka na sa YouTube channel ko, na-like mo na yung page ng MEGUMI'S Services, kailangan ka mag-comment sa link na to. Kasi i-upload ko to sa YouTube channel ko. Kailangan mo mag-comment ng full name mo, tsaka address. Okay? Para if ever malayo ka, alam ko yung address mo, saan ko ipapadala yung giveaways ko. Look at this. So, this feels. So, guys. So, tahimik lang yan siya. So, yung, guys, sa mga nagtatanong bakit maganda yung pagka-edit ng video ko, sino ba yung nag-edit ng video ko, sobrang professional. Guys, siya lang yung editor ko. Parang focus na. Parang iba sa no? Dito. Ay ko. Wow! Look at that! Baby girls, baby boy. Laki. Ang laki niya. Oo. Huh? Yan. Wala. Sarap talaga. Huwag na ako. Gusto mo na din na ako mahulot dem. Alam mo, sobrang sulit nito, no? Ito.
Konting katahimikan muna tayo. ASMR muna tayo. Sorry. Sarap. Sakit. Ang sarap ng sabaw. Sobrang juicy. Shrimp. Tapos Guys, mainit na kanin. guys. Hindi na makita. Sabayin mo ng mainit na kanin. And ayan guys, papakita ko kung ano yung mga pwede nyo orderin. Ito. Boom! Yan. Yan, lahat dyan, pwede kang pumili dyan. Hindi lang po seafoods yung pwede mong orderin. Alam mo guys, ang laki ng shrimp nila guys. Yan. Diba? Malaki. Yan. Ayaw mag-focus eh. So, that's it for today guys. Sobrang busog ko na hindi ko na kaya. So, buti na lang may taga-sakit dito guys. Kumakain pa din siya, yaan na lang natin yan siya. So, ngayon guys, uulitin ko yung giveaways natin. Baka makalimutan nyo. Ang mechanics ng giveaways natin, para makasali ka sa giveaways ko, sobrang ganda ng mga giveaways ko guys. At kailangan mong sumali. So, pipili ako ng 5 person na pwedeng manalo ng giveaways ko. Ang kailangan mong gawin, nakasubscribe ka sa YouTube channel ko. Yun. Tapos, nakafollow ka sa Instagram ko. Yan. And ang pinakamalupit na, share mo yung video na to with the hashtag TJ with heart. Kailangan nakalike ka sa MEGUMI'S FOOD SERVICES. Dapat naka-screenshot yun at isend mo sa akin. At ang kailangan nyo gawin, naka-public yung pag-share nyo nito para makita ko guys. And pag tapos mo nang gawin lahat yung mechanics, mag-comment below ka, full name mo, tsaka yung address mo. Kasi kahit malayo ka, ipapaabot namin sa'yo yung giveaways. Okay? Walang bias guys. Abangan mo yung live video ko kasi dun ko i-announce kung sino yung mananalo lang giveaways! So yun guys, salamat sa panonood and I hope nabusog din kayo, 'di ba? So eto, unti na lang yung naiwan guys, siya na lang yung mag-uubos niyan kasi hindi ko na talaga kaya. Sa mga sa mga sasali sa giveaways to yung pamimigay. Hindi guys, hindi ito pamimigay. Hindi yan pwede sa LBC na ako kung malayo ka. So, don't forget to like, comment kung ano yung mga gusto mong gawin sa mga next video natin. And click the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng video ko. So, yun lang guys. Thank you so much sa pagstay sa channel ko. And see you sa my next video. Bye-bye! Adios!